morning guys, bababukit tayo. So meron tayong pupuntahan ngayon, meron tayong event na pupuntahan. Tapos sa first event, magkiklaim ako ng PR kit ko sa isang skincare din naman. So tara. Ayan, so sasakay na ako ng sikat guys. Sikat, parang padjak sa Manila. Sa event muna akong pupunta. After doon, diretso ako sa Abriza para kunin yung PR. Biyahe doon eh. Sasakay ako ng ganyan. Sa biyahe te! Yung event na pupuntahan natin is opening ng bridal shop. Malapit na siya sa amin, mga around 5 to 10 minutes travel lang. Ha? Ay! Vlog? Hindi ko yan. Tulong ka sa vlog. Kaya hello. Ayan, so nawala ako. Akala ko doon para sa kabila. Dalawa kasi ang 7-Eleven dito sa may Bonifacio. Malapit sa school. Tsaka doon sa unahan banda sa may going Ilus. Ayan guys, on the way na ako doon. Pag sinabi kasi Bonifacio, ang first na pumapasok sa isip ko, UIC, yung college na school dito sa Davao. Doon pala malapit sa IFM. Ayun, nakikita ko na yung mga halamuti nila. Yan, sobre ko mamaya guys. Ayan para bridal shop na opening. From DDI. Hi. Ikaw pa una doon? Ikaw pa una? Kami around 12 and 30 minutes to go before we start. Iyang gatagan og bag-ong kahulugan ang kalisod sa pagtrabaho, ibag-o niya kini gikan sa ulag way isip. Hi ma'am! Ito yung owner ng bagong bridal shop. Kain guys! Dasyo na naman! The CEO. Nawin na kami sa Abriza. Yan. Visit them here sa may Bonifacio Extension. Straight lang. Papuntang. Ayan, nakita ko na talaga siya. Ayan. One singer sa The Voice. Nag-join. Diba? Pinakalit sa rin ganyan. Saan mo rin? Nakita ko talaga si Adrian guys. So, siya yung hinahanap ko matagal na. Ganda dito, halos lahat ng mga online products andito ata. Wow! Hi guys! Nasa Abriza na kami. Hello! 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 Di ba ako move on pa? Nakita na ako si Adrian.
Dili ba ako katanong sa iya yun? Tagal slow. Kanang bago siya na siya i-post na bago. Abi na ko kailan mo katrabaho. Ayan, pupunta ko doon kasi meron ako kunin na PR, skincare, na ibibigay ng free. So, pa-review ata sila. Bongo, artista na akong friend. Si Yvonne. When Yvonne vlogs, she's Subscribe, always guys. happy. Yes, I'm always happy but inside. Alam, meron parang event dito. Indonesia Expo. Look. Dito na tayo, third floor. Cute Bazaar. Gorilla. Hi! Ako tong... Ito yun guys. Ha? Ito yung store nila. Visit nyo lang Makeup and Beyond. Ayan, ito yung kanilang price list. Iba-iba siya. Pag member ka, 310, reseller 290, distributor 270. Check nyo lang guys. Ito yung kanilang mga price. And visit them guys sa Q Bazaar, third floor, Makeup and Beyond. Meron sa mga skincare dyan. Ngayon ko na-realize ko na malapit pala talaga ang mukha ko kung ganito yung paghawak ko sa camera o pala niya. So, nakakangawit pag ganito pala yun. Lalakad-lakad muna kami sa Abuja guys. Balik ako mamaya. Thank you. Thank you. Oh, vanity mirror of 2,000 lang. So, gusto niyo mapalit. Tara. Nakuha na namin. Balikan ko lang yung cafe doon. Ito daw muna. So, maglakad-lakad muna kami guys. Maya-maya uuwi na ako kasi si Grace gusto mong pakulay ng buhok. Paputol din. So, malibreg milk tea si Yvonne. Mga vlogger din yan sila. Ay, nasa bahay na kami. So, punta na naman kami ng G-Mall. Yan, magpapaputol ng buhok si Madam. Tara. Na. Kato. Hmm? G-Mall. And supposedly mag-record ako about na YouTube sweldo pero mamaya na lang gabi kasi meron pa nag-video kaya ingay masyado. Saba, dito na lagi. Ayan. Ribbon and color 1,000. Mas cheap na siya. Promo nila is supposedly 7 AM to 9 AM pero pagupit pa ka? Ha? Gupit pa? Pagugupitan natin si Gian. Ayan, matagal pala magpapiband, no? Hindi pa tapos si Grace. So kami niyo na diretso na kami ng G-Mall para kailangan ko bumili ng lampara para sa vlogging ko mamaya kasi magre-record ako ng YouTube sweldo ko. And kailangan namin pumunta na ng mall kasi mag-alas 7 na, di pa sila tapos. Feeling ko mga 9 pa sila matapos. So tara, mall na tayo. Nasa Agdao kami banda. Dito na kami duman, kami nag-jeep. Kasi malayo na kung i-jeep pa. Okay. Ata, ito na. Against the light.
So ang next project natin, hello, isid kayo. Ang next project natin is ring light. So yung ring light na nakita ko ay 6,990. Pero sabi ng isang vlogger na friend ko din, meron ng 4,000 below na online. So atayin natin yung reply niya kung saan yun mabibili. Tayo, nasa Gmall na kami. Oh, di pa, balik na tagpuan, ilaw. Yan, bibigyan mo lang kami ng ilaw bago ko ito pakainin kasi gusto mo daw siya. Bili tayo ilaw. Ha? I'll be back later. Oh! Mahal kong guys sa Mall. Extension ng aming bahay. Guys, sa Mall. Ayan, dito sa may appliances banda kasi andito yung hardware and andito yung mga ilaw ng tahanan. Ilaw. So, binili namin is 15 watts LED. Bayaran mo na yun dun na. Bayaran mo na dun. Dami siyang pera eh. Ayan, nakabili na kami ng ilaw, bulb. So, diretso na kami sa taas kasi si Yuna gusto kumain ng ice cream. Ice cream na. Merong time sa ayaw niya ng ice cream, merong time sa gusto niya ng ice cream, merong time sa gusto niya ng Happy Meal, merong time sa ayaw niya ng Happy Meal, merong time sa gusto niya ng Kiddie Meal, merong time sa ayaw niya ng Kiddie Meal, merong time sa gusto niya ng spaghetti, merong time sa ayaw niya ng spaghetti. Yan ko sa batang ko. Ano na yan? Thank you. Tara. Regular closing naman is 9 PM pero sabi nila may tunog daw. So, uwi na kami ni Yuna. Grabe talaga ang kaso ng sunog dito guys. Last time, meron din dun sa may SM LAN ng SM LAN na may short circuit tapos pumutok. Then dito, mausok na. Mausok na guys. Mausok na masyado. Tara na! Ang daming tao. Na, dito na. Daming tao. Hala. Na! Daming tao guys. Ando. Daming tao. Meron mga bombero dito. Wala, daming bombero. Buti na lang, sinabihan kami may sunog sa baba guys. Naglalaro pa kami ni Yuna sa taas. Daming tao. Grabe. Halos lahat kami kasi trauma pa sa ganitong mga event. Kasi last December din, that month, nasunog yung NCCP. Daming tao. Ayan, pabalik na lang kami sa salon. Full pa, uy. Ang SM din kasi, ganun din nung isang araw.
Grabe, parang December na lang talaga may nasusunog ba? Ewan ko bakit. Hanapin mo. Natulugan ng ilang staff. Yung heart ko ba, hindi ko maintindihan. Wala, paano yung mga kumakain sa taas? Balik na lang kami sa salon. Gatay. Ayan, nakalabas na kami ng mall, pero yung heart ko talaga di ko maintindihan, guys. Kasi first time akong nag-vlog, yun din yung time nagawa ako ng tribute dun sa nasunugan dati na mall. That was NCCC. Dami namatay nun, guys. Grabe. Nakabahan pa rin ako. Hi guys, sa salon na kami. Di pa kasi si madam. Gulay na lang. Tawagan nila ako pero yun nga po, pinabalik nila ako. Gulay na lang ng musway na. So, bili muna kami ng ulam sa... Tara! Bili lang kami ng ulam. Try namin yung chicken sa 7-Eleven kung masarap ba. After dyan, uwi na kami sa bahay. Tara! Ayan, so yung chicken sa 7-Eleven is 69 pesos with or without rice. Lugi kami. So, bibili na lang ako ng lechon manok. Laga? Ang ganda ng buhok niya. Salamat YouTube. Hi guys, sa bahay na kami. So ayun lang guys ang vlog ko for today, and thank you so much for watching my vlogs. And stress ako sa Gaisano Mall sunog. And don't forget to subscribe to my channel, Tammy Kikoy, and my second vlog channel, Tammy Kikoy Vlogs. And we'll see you next time. Always love your family. Bye. Appear.